Hello guys! Yan, it's my last day dito. And I'm back here at the English Garden guys. Kasi diba sabi ko nung isang araw, sobrang laki nitong place, hindi ko siya maiikot. So hopefully mapuntahan natin yung kalahati niya guys. So samahan niyo ako. Still nandito pa rin ako, napaka-relaxing. Talagang babalikan at babalikan guys. Sa mga nagpupunta dito sa Munich, please do come and visit the English Garden. Alright, I'll see you. Maraming tao this time guys kasi maraming nagpapainit. And if you'll notice, bagay hindi nyo naman nakikita, ako lang ang nakamask. Yan kasi dito sa outside allowed sila na hindi magmask, pero sa mga indoors like restaurants, mga public transportation, ayan, dapat nakamask sila. Ako hindi ako maaaring hindi magmask. Mahirap na mawalan ako ng work pagka nagkaroon ng covidity. Okay, ang daming tao dun sa taas na yun. So let's try to go up. Kung anong meron. See, ito makikita niyo yung mga tao, walang mask. Ihiwalay din kayo. Guys, oh, as you can see, it's very white. Okay, magsibaba na kayo dyan, papanik ako. Alam ba? Okay guys, punta tayo doon sa taas ngayon. We will see what's in there. Tara, samahan nyo ako. Okay, pa. What's in there? Ano ako guys? There it goes. Yan, may mga baba. Maya kayo pumanhik, ako muna. So they call it Monopteros Erba von Leeuwen. So this is what it looks like guys when you're on top. I was there kanina lang. Yun pala. Another church. Narinig mo talaga. Ang daming churches dito sa Munich guys. See, ang ganda ng sunshine. Buti nag-sunshine ngayong hapon.
Alis na ako guys, hindi ako ganun nagtagal. Puro partners and families. Siyempre, kokak! Kokak! Parang feeling ko madudulas ako, kaya kailangan kong kumapit sa handrail. Kasi madudulas yung bato na maliliit. Ay, may bata! May bata! Be careful! Actung? What did you say? Alright. So there's nothing in there. Should I still go there? Okay, punta tayo doon. And then we'll go back there. My arrow, if I go straight, there's the Marienplatz, the Hellenhof Garden. Ayan. So, dito tayo galing last time guys. So, lakad na tayo doon. And then mag-e-end up ako sa Marienplatz. That's where the shopping area is. Yung mga simbahan nandun din. Huling punta before I leave Munich. Kung sa Hong Kong may dagat-dagatan, dito ilog-ilogan. Oh yes, nandito tayo the other day guys. Yan, I just wanna show you. Doon tayo nang galing the last time. Doon talaga ilog. Namimiss ko yung ilog namin sa Pinas, sa Laguna. House der Kunst.
tao. Mga nagpapainit. Harap talaga sa sun. Uy, tingnan natin yung nag-Victoria doon. Oh! Ihi ako. This is Soft Garden Temple, Bavaria. Parang drawing lang siya, guys. Audience Live.